Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Bumasa ka sa ngalan ng iyong Panginoon na lumikha, Khalaqal insana min 'alaq. na lumikha sa tao mula sa namuong dugo. Iqra' wa rabbukal akram. Iyong basahin, at ang iyong Panginoon ang pinakamapagbigay, Alladhi 'allama bil qalam. na nagturo ng pamamagitan ng panulat, 'Allamal insana ma lam ya'lam. na nagturo sa tao ng hindi niya nalalaman. Kalla innal insana layatgha. Hindi karapat-dapat ang ginawang pagsway ng tao. Katotohanan, ang tao ay nagmalabis Ar-ra'ahu istaghna. sapagkat itinuturing niya ang kanyang sarili na may sariling kasapatan. Inna ila rabbika ruj'a. Katiyakan, sa iyong Panginoon ang pagbabalik ng lahat. Ara'ayta alladhi yanha. Nakikita mo ba siya na humahadlang 'Abdan idha shalla. sa isang alipin kung siya ay nananalangin? Ara'ayta in kana 'alal huda. Paano kung siya ay nasa patnubay ni Allah Aw amara bittaqwa. o nagtatagubilin sa kabanalan? Ara'ayta in kadhaba wa tawalla. Paano kung siya ay nagtatatwa sa Quran at tumatalikod? Alam ya'lam bi anna Allah yara. Hindi ba ganyan nababatid na si Allah ay nagmamasid? Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Magtigil na siya sa kanyang mga ginagawa. Kung siya ay hindi titigil, aming kakalad ka rin siya sa kanyang buhok sa noo. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Buhok sa noo na sinungaling at makasalanan. Falyad'u nadiyah. At hayaan siyang tumawag ng tulong sa lipon ng kanyang mga kapanalig. Sanad'u az-zabaniyah. Tiyak na tatawagin namin ang magbantay ng impyerno. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Hindi ito tulad ng kanyang pag-aakala. Huwag mo siyang sundin, bagkus ay magpatira pa ka at lumapit kay Allah.